Balanta, manunod sana ako ng skateboarding. Kaya lang wala lang space. Dito ako sa SM. Yung in-order ko lang, hindi ko pa ito na-try grass jelly milk tea. Bali yung 23 ounce, 130 pesos. Try natin kung paano try. Sana masarap. Okay naman ito nito. 89. Grass jelly. Andito ako sa Robinson. Doon sana ako sa SM kanina bibili ng yung coffee at saka tinapay. Kaya lang ang daming tao. Dito lang ako sa Robinson. Tapos ito yung binili ko. Ito yung grass jelly. Masarap. Medium lang. Ito yung kape ko. Yan. 180. Ayan. Kuha tayo yung paborito ni Clive. Ito yung paborito. Yan, lang ito. Magkano ba ito? Egg cracker, 69.20. Tapos arip. Marshmallow. Dalawa. Ang hinga niya. Bigyan na natin ng paborito na biskuit. Kiki na. Hey. Ay! Dalik. Sige.
Grabe yung traffic. Traffic. Nakatulog na ako sa jeep. Tuloy yung mga alaga ko gutom na. Pero kailangan ko pang magsaing. Tapos magluluto ako ng ano. Yung luto tayo ng pagkain nila. Dati yung sinasaing ko is dalawang ganito lang. Eh ngayon marami na akong marami na akong alaga. 4 na pusa, yung stray cat at saka 2 stray dog. Kagabi merong isa bago, kaya 3 na yung pinapakain ko sa labas. Sana mamaya matiyempuhan ko, kukunan ko ng video para makita nyo. Tapos yung talagang aso ko sa loob is 5. Ang dami ko ng alaga dito. Kaya yung saing ko ngayon is 8 ganito. Kasi kailangan kong pakainin ng marami yung nasa labas. Kasi minsan, sa isang araw, isang beses lang sila kumain. So, kaya dapat marami. Yan. Yan. Ito na yung binili ko. Bumili ako ng giniling na baboy. Ito baboy. Tsaka baka beef. Yan. Parehong giniling. I-ano ko na lang sila eh. Sama ko sila kasi pag mabango kasi yung beef. Kaya gusto yan nila ng mga aso. So, ayan na. Ito yung beef. Ayan. Hugasan lang natin. Ito na guys, yan. Nilagyan ko lang ng tubig. Walang walang asin. Bawal yung asin sa aso eh. Any seasoning, bawal. Plain water lang siya. Tapos malunggay, giniling na baboy, at giniling na baka. Tapos, pakuluan lang natin siya, no? On na natin. Ayan. Yan na. Takpan na natin. Yan. Ayan na. Kumukulo na. Ayan. Kailangan lang yung yung malunggay. Pakulo ang mabuti para yung yan, kulong-kulo na. Pwede na to. Yan na, palamigin ko muna kasi mainit dito sa electric fan, harap ng electric fan. Yan. Magpapakain na tayo. Diri ko. Diri ka, Miming. Miming. Diri ko. Diri mo. Ari mo. Hindi na mo. Ari mo. Gaway pa sa mga. Diri mo, Miming.
sila. Yung isa wala. Hindi na rin mo. Ito. Cute, cute. Ito na ikaw dito. Ito na ikaw dito. Kumain na. Katatapos lang misa. Tapos na kami magsimba. God bless us all. Dito lang ito sa Jollibee. Okay. Wala pa to yan, no? Ako mo kaya doon. Pasimple lang pero gablag. Baha. Gano iga XX. Ari naman no. Ayan. Hindi na sila kagawa. Empty water Oh,